Ay, sa kuko lang.
ata yung pinagawa nila. Mas gawa na. Mamaya na daw. Bili lang ng yelo. Uy, order tayo pa ah. Kita ka. Flavor. Pero pag pa, no? Mami. Kailan kami na. Nakikita ko nga yun sa Facebook. Pwede siguro, diba? Tapos sa ano, sa cat, ano yun? Sa cat, Oo. diba? Like nga yung chineso. Review invitation. Kahit chineso, pwede yun ilagay sa TikTok. Oh, tapos makapain. I-press mo siya. Tapos magkain ka ng Gumagalaw-galaw yung ano, GI yan. Ganda naman. Pinagawa ba yan? thank you, ano, Ginona. GI kasi yan eh. GI. Kailan ka ba magbibigay? Masyado, makakalimutan ko. Masyado naman to sabi na. Princess Ariana kay Princess Athena kay Ate Yolinda. Nalito din si Ate Carol. Ito naman dito nalagyan ng Christmas light. Ang baba. Maganda nga.
Nung dito pa lang, naglagay first sabi na, so, bumila ako ng ano, yung mga disco, ano, yung disco like that. Program mo, marami yun. Sabi na, Dahil araw dito. first time lang sabi na, ngayon lang nag-ano ng Christmas light. Nung after a year na, wala na, di na ulit na ulit. Ganda yun. Ganyan yung, ano, rolling, ano, yung ilaw na pang, Ilaw. ano, liwanag no. Nasa TikTok, pwede siguro yun. Di ba sa TikTok may sound? Hmm? Sound? Sa TikTok. Mabilis lang man ang music. Insert lang yun. Insert lang naman ang music. Happy birthday, ano ilalagay happy birthday. Try natin. Naano ko nung nakompleto pa naman. Lagyan ng donut. Hila kong ganito, yung mga ganon. Tangkap, lagyan ng candy. Nagpaalo ako ng isang mesa eh. Para sa candy. Candy chocolates. Chocolate chip Hindi candies. na ako nag-ano ng chocolate. Well, hindi na yung fountain chocolate. Mga ano na lang. Donut. Donut. Bumili na ako kahoy. Lalagyan ng donut.
Tapos November, dalawa pa lang kaming dalawa ni Ate Carol. Nagkanta yung advance. Oo. Excuse me.
Baunin.